So may mga na-receive akong mga PM or private messages and they were asking about it should have been you. Another time, another place, I just know you could have been the one who made me feel home. What a crime and what a shame to let go. Ooh, it should have been you. Another time, another place, I just know you could have been the one who made me feel at home. What a crime and what a shame to let you go. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. Hi guys! So, today we are going on a picnic! So, here's... We're going on a picnic! Ito ang aming mga foods. Putangs. Got sandwich, fried rice, and adobo. Di kami handa, char. Napag-desisyonan lang namin yesterday, ay last night pala, na mag-picnic kami today. So, yeah. Buti na lang may adobo ko sa ref. Adobo, I mean, na-marinate ko na yung adobo the other day. I wasn't able to cook it yesterday because I was away. So, at least may baon kami today. So, yan ang aming mga baon today. Yay! Are you excited for the picnic? Clarke, are you excited for the picnic? For a picnic? Say yeah. Yes, Mom. Yes, Mom. Look at the camera. Yes, Mom. Oh, yes, I'm excited. Woo! Pogi! At si Mrs. Ayun o. Oh, dito ka na magsalamin. Oh, ayan o. On the way na kami sa Mount Anan. Makapag-picnic na rin sa wakas. Ganda ng weather ngayon. Malamig. Kasi malapit na mag-winter. Sunny day ngayon. Kaya this morning nakapaglaba kami. Ayun, iniwan namin mga sampay namin. Kakababa lang namin na sasakyan. Nandito na kami. Mount Anan Botanical Gardens. Ito sila Mami tsaka si Clarke. Yan na. Oh! Where? Medyo mainit ang araw. Hanap kami ng na mapupwestuhan, mapipiknikan. Kasi tanghali na, lunchtime na. Kain kami. Naghahanap kami ng pwesto. Dito tayo sa may araw. Kainan na kasi. Oo, lunchtime na kasi. Where do you want to go? Ha? Oh, you need to hold, Clarke. Hold ka lang. Nakita ko na sila. Hanap na sila ng pwesto para mapagpiknikan. May table tsaka may chair. Nauna na sila eh. Mabigat to dala ko. Mami! Ganda ng pwesto ah! Wow! Prepare lang namin yung food. Nagluto si Mrs. eh. Adobo.
favorite. Adobo with egg. Ay, Clarke will ito. Tapos, Adobo rice. fried rice. Adobo rice. Yay! Enjoy! You know? Egg sandwich. Yun. Umalis muna ako dun sa picnic area namin. Kasi si Clarke kanina pa naghahanap ng ice pops. Ice pops. Yung ice pops, yun yung ice candy sa atin. So, bibili muna ako ng ice pops ni Clarke. Baka kasi magsarado na yung bilihan eh. Tanghali na. Dati kasi pumunta kami dito, aga nagsara nung parang cafe nila dito. Nandito na ako sa bilihan ng food nila. So, may pili. Hinihintay ko pa yung turn ko. Hindi pala ice pops, ice cream pala yung gusto niya. Alala ko na. G'day, how you doing? Just that one there? Good. Yeah, just one 260 card. card, yeah. We're closing in about 10 minutes. All right. It's about 1:30. I'm just in We're time. sold out of everything now. All the ovens, everything. Good for you guys. It's about 1:30. See you later. Tinanong ko yung nagtitinda. Magko-close na daw sila in 10 minutes. Buti na lang. Bumalik agad ako. Ice cream pala. Ice cream, parang popsicle. Puntahan ko na sila. Balik na ako uli dun. It's an orange. Yeah, orange. Nice pa. Ice Pops. Big one. It's so big. Woo! You like it? You like it? Wow. You say thank you, Daddy. Welcome, Clarke. You say hanggang 1:30 lang siya. Oo, tinanong ko. Sasara na. So, may mga na-receive akong mga PM or private messages, and they were asking about dun sa ginawa naming short film, yung Autumn. So, I guess some of you guys napanood na yon. So, yung mga nag-PM sa akin, tinatanong nila kung ano yung camera na ginamit ko, kung anong lens na ginamit ko, and then ano yung editing software na ginamit ko, and paano ako nagkukulay, tapos yung music, saan ko kinukuha. Yun, mga positive feedback. Grabe, tuwang-tuwa talaga kami ni Mrs. Positive feedback yung mga na-receive namin about dun sa short film na ginawa namin, including Clarke. Ang galing ni Clarke dun eh. Ang galing ni Clarke dun. Yung first question na usual na re-receive namin is, ano ba yung camera na ginamit ko doon? So, the camera that I've used in our short film is Sony Alpha A6400. Compact camera siya, hindi siya DSLR. Mirrorless camera siya with 16 to 50 mm kit length. The next question is, ano yung software na ginagamit ko pang edit ng mga videos at the same time color grading. So ang ginagamit ko is yung Adobe Premiere Pro. Sobrang handy niya. Madali lang siyang gamitin. Siguro sa umpisa medyo malilito kayo, pero pag araw-araw yung ginagamit or weekly, sobrang dali lang. Kasi sobrang dali lang. Puro drag and drop lang yun. Maraming gumagamit nung Adobe Premiere Pro. Madali lang talagang gamitin. Last question na nare-receive ko is, saan ko ba nakukuha yung mga
music na ginagamit ko sa mga vlog namin or dun sa short film namin. So, kinukuha ko yon sa epidemicsound.com. Yun nga lang, kailangan nyo mag-subscribe doon. Monthly, may bayad siya. I think, I forgot, nakalimutan ko na kung magkano bayad yun. Mga 13 Australian dollars. I'm not sure. Pero, grabe, mas mahal pa siya sa, alam ko mas mahal pa siya sa Netflix, yung basic plan ng Netflix. So, yun, dun ko kinukuha yung mga music na nilalatag ko sa editing, nilalatag ko sa mga vlog namin, sa mga videos natin, sa epidemicsound.com. So, yun lang. Maraming salamat sa inyong time. Alright. Hi guys! Kauwi lang namin. It's a wrap! Say bye-bye to the camera! Yeah. Ayan si Daddy. Gumawa kami ng Botanic. May pinabili kasi si Dang eh. Ito, yung halamanan niya sa likod ng bahay. Yung mga niya. Mobile. Hi! Glide! Wait lang, may pinapakita si Daddy. Yung mobile green wall. Mga halamanan niya. Pinili namin sa Botanic. Well, anyway. Okay. We'll see you guys on our next vlog. Bye!